What's up? What's up mga pare? Kamusta na kayo? Na-miss ko to mga pare ko ang tutorial natin. It's been a while na nakapag-tutorial tayo pero mabawi tayo mga pare ko So, ngayon, tuturo ko sa inyo itong kanta na palagi ko napapakinggan sa Spotify mga pare ko. Kung alam nyo naman, sabi na sa inyo na madalas ako nakikinig dito ng OPM to Spotify. Actually, nilalagay ko Moira Dilatori doon. Tapos, automatic na yon yung mga genre ni Moira. Tapos, Ben&Ben, December Avenue, and then halos lahat naman napapakinggan ko. Lalo na pag may mga bago. Anyway, ngayon, itong kantang to is kanta ng Ben&Ben again. Ang pamagat nito ay Masyado pang Maaga. Okay. Gusto ko to ituro sa inyo at nasa utak ko to palagi. Hopefully na matugtog nyo to after nito. Okay. Let's go. Okay, so sa kanta ng Ben&Ben na Masyado pang Maaga mga pare ko bago tayo magsimula, ang tuning natin dito ay standard tuning. So, E, A, D, G, B, E. Ayan. Okay, so ngayon, yung structure ng kanta, simple lang siya mga pare ko So, mag-start tayo sa intro, tapos verse, tapos pre-chorus, tapos chorus. Tapos mag-i-intro tayo pero yung pinakadulong part ng intro na lang. Tapos verse 2 ulit, pre-chorus, tapos chorus, tapos may bridge, tapos chorus, and then outro. Ayun. Okay, simulan natin to. So, yung intro niya mga pare ko dalawa yung pinapanood kong version nito Yung isa is yung live nila, tapos yung isa naman is yung tumugtog sila sa Ilog Pasig. Okay? So, which is cool. Sana matry ko rin yun next time. Pero anyway, kung mapapansin nyo, yung ibang mga tao, dahil may distinct na intro sound ito, so ang sound niya is parang ganito siya. Okay, so plucking siya mga pare ko Pero dun sa part naman ng kung kailang gagawa nito, maganda yung plucking part na yan. Okay? Pero kung may ka-jamming kayo, kagaya sa Ilog Pasig na part nila, so yung isang nagigitara doon is nag-a-adlib lang siya. So may isang nagigitara. Ang chords pala natin dito sa intro is G, tapos G, tapos E minor. Okay, yung E minor natin is yung para from G. From G, ilalagay mo lang yung dalawa mo, yung index tsaka middle finger sa E minor, pero iwan nyo lang itong dalawa. Okay? Tapos D. Okay? Pwede nyo gamitin itong D na to or yung D na to. Pero napapansin ko, usually ginagamit nila itong D na to. Yung chords na yan. Okay. So, kagaya ng sabi ko kanina, pwede nyo gawin yung plucking or pwede nyo gawin yung adlib lang na part, which is yung okay? So, pag ginawa natin yun, gagawin lang natin dito sa first string, 5th fret, tapos second fret, first string. So, ulit. Okay? And then, open string. And then, third fret, third fret, second string. And then, second string, 5th fret.
And then, ulit-ulit, sa 3rd fret, 2nd string. And then, open string again sa 2nd string. Tapos, 2nd fret, 3rd string. And then, 4th fret, 4th string. Okay, so, para siyang ganito. So, ulit. Okay. 4 na beses yung count ng intro na to. Okay, so after nun mga parigoy, pasok tayo ng verse. So sa verse niya, ang chords natin dito ay 3 lang. So G, tapos E minor, tapos D. Okay, or yung D. Okay, so 4 times yun. So ang strumming pattern niya is ganito. So down, down, up, up, down, down, up, down, up. Okay, ganyan yung transition niya. So ganito siya. Bakit ang hirap-hirap? Sabi ng derechahan. Iba naman. Isang pag-usapan. Okay, so ganun lang yung verse niya, tapos diretso tayo sa refrain. So sa refrain niya, ang chords natin dito ay C9, tapos G, tapos A minor, tapos C9, tapos D. Okay, so para siyang ganito. Okay, so after nun, chorus naman pare ko eh. Ang chorus natin ay G, tapos G ulit, tapos E minor, tapos D. So 2 times yun, tapos yung pangalawang beses, mag-e-end tayo sa C. Okay? So para siyang ganito. Okay, tapos yung last na part ng intro niya, yung ganito. So para siyang ganito, yung adlib natin na. Okay? Tapos, verse ulit tayo. After natin ng verse, magpi-pre-chorus tayo and then chorus. Ang kagandahan ng mga pare ko, pare-parehas na yung chords nun. Pagkakaiba lang natin, dun sa second chorus natin, imbis na meron tayong C, hindi na tayo dun mag-C. Okay? Dahil papasok tayo kaagad sa bridge natin. Bridge natin ng chords natin dito ay A minor, E minor, tapos C, C9, tapos C9,
Tapos ulitin natin yon. A minor, E minor, C9, tapos F. Pause yun. Tapos G. Tapos E minor. Tapos D. Tapos balik na naman tayo sa chorus hanggang sa matapos. 4 times ang chorus. Tapos yung ending natin, ang chords niya is yung A minor, E minor, tapos C, C9, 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 tapos A minor, tapos E minor, tapos C, C9, tapos C9, matatapos tayo sa G. Okay, so para siyang ganito. So, chorus tayo, tapos pupunta tayo ng bridge. Chorus ulit. So hanggang sa matapos na yung mga pare ko at matatapos tayo sa chords na G. Kaya I hope na nakatulong to sa inyo mga pare ko. I hope na nag-enjoy kayo at matugtog nyo na sana to. At huwag nyo kakalimutan na mag-like at mag-comment down below kung meron kayong mga tanong. At syempre mga pare ko, mag-subscribe sa ating channel. Okay? Kita-kits tayo next time mga pare ko at mga mare ko.